Alright, good morning everyone. At tayo pong muli ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa ating mga latest update, no? So, sa mga nagtatanong sa lugar po na ito, ang lugar po dito sa Malabon Fish Market ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At kung saan tayo ay nag-update ng kanilang mga latagan. Dito po kasi sa Malabon Fish Market, no? Hindi po porket mura ay okay na inyong bilhin dito sa mga latagan, no? Maging mapanuri pa rin po sa kanilang mga latag upang maiuwi po ng maayos ang kanilang o inyong mabibili sa Malabon Fish Market na pang-ulam sa pang-araw-araw na buhay. So shout out sa iyo, Jeff. Good morning. Bakit wala kang malaking big yellow pinto na at wala yung malaking mama dito na si Boy Bangus? Nasaan siya ngayon? Nag-yellow. So shout out sa iyo, Pogi. Si kaibigan Teddy Bear nilamig. Oo nga eh. Makapal na yung balat, nilamig pa. So, puro kasi kanin lamig ang kinakain. Alright, so tuloy na natin ang ating update, Boy Bangus. At ang mga presyo nga naman ay ganito na, no? So, 140 po ang kada piraso. At meron din po tayong 130. Ilang po sa akin yan? So, malalaki po yung mga bangus at napakamura po ng mga presyo ng kada piraso na bentahan po nila dito, no? Ayan po yung presyo ng latag ni Boss Maeng o Boy Bangus. Meron din siya 90 pesos. So wala pa rin discount na binibigay si Boss Maeng. Na eto, Boss Maeng. Ayan na, Boss Maeng. Madami lang. 150 po, no? Isang piraso. At meron din po tayong 120. At meron din po 100 pesos. So ganyan po yung mga latagan ng kada piraso na bentahan po ni Boy Bangus sa bayan po ng Malabon Fish Market. Say ma'am, huwag kami yung tumawad ma'am. Binibigay ko yung tawad dyan, pagkaya ko lang. Ayun, no? So shout out sa iyo, Michael Arenas. Ang bagong hugot ni Boy Bangus. Ayun. So 220 naman po dito sa presyo. Malakas maglaro. Matapang. Matapang. Isig, talaga ano. Takot sa asawa. Takot ako. Nag-birthday si Mrs. ha? Nag-birthday. Tapos, birthday niya. Sabi ko, handaan kita. Ayaw. Mukhang pera kasi yun, kuripot yun. Mukhang pera pala. So shout out po, no? Kay ate, nasawa ni Boy Bangus. Happy birthday pong muli. Salamat po. Ayan, 220 po sa mga latag po dito ng Pusit Kalawang. At meron din po tayong mga dating malalaking mga yellow pinto na ngayon medyo lumiit, naging 200 pesos. Michael, wala sa ano, nagtitinda ng yellow pinito si Boss Jeff Paseng. Ngayon, umiinom ka naman. nakita ko nakaraan yan, ganun din ginagawa. Nagsisimula na nga eh. Ay, bumibili na pala. So, yan yung latag niya, no? So, salamat. Mike, thank you. Boss Maeng, salamat. So, yan po yung ating update, no, sa kanilang mga latag dito sa Bangus. At yan po yung mga 30 pesos kalating kilo ng mga mangga. At dito tayo kay Boy Putik. Hipon. Tapos may 90 pesos din po na kada piraso ng bangus. Meron din po 100 pesos. At meron din po 110. Salamat, natatapos lang. Oo. 120 at meron din po tayong 130, 140 kada piraso po ng mga bangus ni Boy Putik sa Malabon Fish Market. O, tingin ka muna. Ito nakatawa. Si Tilapia. Bukas pa uuwi. Nag-enjoy sa bakasyon. So shout out! Repa, shout out sa'yo! Good morning! Lagi nagsha-shout out yun si Floresco. So yan po yung ating update dito sa mga latagan, no? At wala dito si Boy Tilapia. Nag-enjoy pa sa bakasyon sa Nueva Ecija. Si Lorena, salamat! Thank you! At dito naman tayo ngayon kay Moy Moy. Swabe yung mga bangus na latagan ngayon dito, no? Puro bangus ang ating nadadatnan. Ngayon, ito naman ang latagan nila. Wala silang tilapia Batangas. So, tandem. Tandem ngayon yan, no?
Bangus naman ang kanilang latag at wala silang mga tilapia. So ganito po yung presyo ng malalaking bangus. 160 kada piraso. Meron din pong 150 kada piraso. At meron din pong 140 per piraso. So yan naman po yung ating update dito sa magkaibigan na tandem in crime. Sa kanila mga bangus ng latagan. B1 at si Bito. B1 at B2 naman po yung nandirito at laging magkasama. Ba't wala kayo mahangong tilapia? Wala, naubusan ko. Naubusan kayo nandito sa ano? Hindi ba dinideliver sa inyo? Hango lang. Kami kumukuha. Kayo na kumukuha. Hindi kagaya ng KL. Binabagsak lang. KL kasi order yun eh. Binabagsak na lang tapos kukunin na lang. Papadala na lang dito. Eh, di ba si ang ano niya? Yung pinukuha na nail sa kinukuha na namin, isa lang yung Kay... tomboy. Oo, yung kay ano? Yung kay Agustin. Elaine ba yun? Elaine? Pagka wala doon kami kumukuha dyan. Ah, Sa apuman lang. Lloyd. salamat. Lodi, thank you. So, diretso pa tayo at update pa tayo dito sa Malabon Fish Market. At ganito po yung mga presyohan naman na ating nadat ng mga bangus, no? Kada piraso po yan. At mga gulay po na atin po mabibili rito. So, may 20 pesos ka lang, may pangsahog ka na sa iyo mga luto ko yung ulam o magpapangat ka lang ay may saktuhan din dito. At makakatipid ka talaga sa kanila mga presyohan din dito ng mga gulay na inyo pong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. Indian mango natin ay 40 pesos, no? So shoutout sa iyo. Good morning. Birthday ni Ate Rogie. Wala sila, no? Nag-date sila mag-asawa. Nakita ko nag-post eh. Nag-date. Kaya wala ngayon si Manok. So yan po yung presyo ng mga prutas po natin sa Malabon. Salamat, thank you. At 70 pesos kilo ng mga mangga natin dito. At meron din po dito mga avocado, no? May santol na rin po, tumpukan, ayan. At saging po natin 70 pesos kilo. At avocado po natin ay 120. Yan po yung mga per kilo po ng mga prutas na atin pong ina-update sa Malabon Fish Market. So ang palaya po natin ay bumaba, naging 60 pesos na lamang po yung mga per kilo. So sa mga naghahanap po ng gulay, may mabibili po kayo dito sa Malabon Fish Market at mga alimasag po natin at alimango. Yan ang ating mga alimasag na inyo pong mabibili sa Malabon. At dito tunsoy yung mga latag nila. Tumpok 50 pesos, no? Dito magkano ano? 160 sa mga tatampal po. Tampal po natin 160 na per kilo. Ayan, ang mga tahong po natin ay 100 pesos kada takal po rito. Tapos mga talaba po natin, ayan po, no? 100 pesos din po yung takal. Ate, salamat dito. Thank you. Salamat po. At dito mga presyohan ng mga hipon natin ay 300 pesos yung mga per kilo. Hipon po, 300 pesos per kilo. Tapos tumpukan po ng mga galunggong, meron pa rin po dito mga 100 pesos at 50 pesos na mga bentahan po ng tumpok. Ayan po. 50 pesos. Lodi, shout out. Shout out sa'yo, idol. Ayun, shout out sa'yo. Tumaas ang galunggong, ha? Pero may tumpok ka pa rin. So, presyo ng mga galunggong. Magkano presyo ng galunggong mo ngayon? 200, no? Oh. Gumalaw yung presyo, eh. Pero malalaki mga galunggong natin dito. At makakabili rin po kayo ng mga tumpok-tumpok. Nadi, salamat, ha? Dito rin po, 300 pesos yung kilo ng mga hipon. So, ganyan po yung presyo. At meron po tayo ditong mga pusit galawang. Dito po tayo kay Ate Rhea at kay Kuya Ricky sa latagan niya ngayon. At meron magagandang balsa galunggong.
At ito yung mga latag pa nating may update sa kanyang pwesto. So, update natin. Ito yung kada piraso. Yun yung mga kada piraso ng kanyang mga latag ng bangus na inyo po mabibili sa pwesto ni Kuya Ricky. At meron din siyang pandaing. Kuya Ricky, good morning. Good morning pa, good morning. So, ikot tayo sa kabila. Dito natin tignan yung mga latag ng kanyang mga bangus na pandaing. Ito. Mga tilapia, no? Yan, nakasingit tayo. Ate Ria, magkano po yung mga bangus pandaing po? 180, 180. Sa tilapia yung Batangas po. 140, 140 po mga per kilo. bangos 180 lang. 180. So yun po yung mga price update natin sa latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon at ni Ate Ria sa kanilang pwesto, no? Ito 80 kalugong lang. 250. Ano, 80 lang pala. So yung pala sa galunggong doon ay 250 per kilo. Kuya Ricky, salamat po. Thank you, thank you. Salamat po. So yun po yung ating update sa kanilang latag. Ito po yung 250, no? Na mga isdang balsa galunggong. So tuloy pa tayo sa mga update natin. So 350 per kilo hipon, malalaki po. Kaysa sa nakita po natin doon na 300 pesos. At bangus din po dito 140 at 160 kada piraso. Hi, Boss Lando. Good morning po Ate Lorna, shout out po. Good morning. At mga tumpok na 300 per kilo ng mga magaganda si alimango. Sa mga naghahanap po, yan po ay 300 pesos. Alimango po natin sa Malabon. Salamat po, Nay. So meron din po tayong mga tatampal po dito. Oh. Ang presyohan po ay 140. So magagandang isla natin dito. Ayan. Kayo po pipili. May mga asos tayo. Mga salay ginto. At mga isdang lapat na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Tay, magkano asuhos? At 300 ang per kilo ng asuhos natin dito. Sarap iswam. No? Mga asuhos natin dito na inyong pong mabibili. At meron din po tatampal. 140 po ang per kilo. Tambag. Ate, salamat. Kano ipon? 360, 340. 360, 340 ang mga per kilohan. Tumasabit na. May flavor. Hindi masyado maganda yung boses eh. Alright, yan po yung presyo no, sa mga latagan ng hipon po dito. Salamat, thank you. Tapos dito mga medyo tumaas yung golden pompano po natin dito no. Dating 350 ngayon 380 at 120 po sa mga tilapiang Batangas na inyo po mabibili dito sa pwestuhan ni Ate Sandra sa Malabon Fish Market. So dito tayo no. So yan po yung presyo no. Sa piraso ng bangus 150, 110 sa tilapiang Batangas 380 sa mga per kilo ng golden pompano. Ayan ang mga presyohan po dito no. Na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Alright. At 110 no na kilo ng tilapia Batangas. Magkano naman ngayon ang hipon mo? 350. 350. Ganda ng hipon no. Thank you, thank you. Na matapos na rin ako. Alright, diretso pa tayo dito sa iba pa mga latag na ating may update. So dito naman tayo ay 280. Ganitong kalalaki naman po ang kanilang latag ng hipon. Ano yung may palo? Ikaw kaya yun. Yan ang pwesto ni Ate Pat dito sa Malabon.
So presyo naman po dito ng mga bangus dagupan ay 170 yung mga kilo. At meron din po tayo mga latag dito, no? Don Ramon, shout out po. Magkano po mga limasag natin? Ayan po, 200 pesos po yung per kilo. Boss Ed, shout out. Magkano naman mga pagi? 120. Tapos mga tumpukan na po natin dito na inyo po mabibili, no? Alright. Salamat! At dito may mga latagan din po, no? Dalagang bukid. Magkano dalagang bukid? 120 lang 120 ang per kilo ng dalagang bukid, no? Alright, yan po yung update natin. Alright, so yun po yung ating mga ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo ay tumatawid na rito. Talaga nga naman, yung mga latagan na nakikita natin ay kakaunti dito sa kabilang side, no? Na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So, last option natin dito sa mga presyohan ng latag naman ni Paring Brian. Pre, good morning sa'yo. Wala yung mga katabi mo. Ano nangyari? Nakaubos na. Magka-presyo ng ipon mo ngayon? 320 pa ang mga per kilo. So, yun po yung ating update dito po sa latagan sa Malabon. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, no? So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa ating mga kaibigan, no? Ner TV Vlog, Pisaw Laurente, Bornox TV, Tony Vlogs, Rudolph Oy. So shout out sa inyong lahat, no? So sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga taga Canada, maraming salamat po sa suporta. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.